kapadyak. Pupunta kami ngayon sa Lingkupan. Time check, magsa 7 na. Manunod kami ng X-rays sa likod. Nalibot tawagan mo. Medyo marami-rami. Sige, kita-kits na lang mamaya sa Lingkupan mga kapadyak. Mamaya na lang tayo mag-video. 1 hour later. Dito na kami sa Bantog. 7:30 si Bossing. Nakita ko na naman si Bossing. Bagay naman. Meron tapay. Bago tayo. Si Friendly. Shoutout kay idol natin, kay Sir Brine. Sana rumami po yung subscribers niya. Meron kami po sa inyo. Boss. Okay. Shout out Team Kauplasan! Yuhuu! Wow, ang dami oh. Dami. Awan, may bus niya sticker doon. Naunas. Pa sa bali ni Pinoy Pride natin na batin. Pinoy Pride? Ay ako. Yung pang cellphone. Yan. Si Biker, sinususuran na. Good morning, sir. Sursuran mo yan, sir. Yun. Yan nga, idol. Morning Pinoy Pride. Good morning, sir. Present din namin. Order ni ngay. Makakuha, sir. Nalo ako gumawa po. Idol, di ba napagbaang? Sige pa ba? Tapos paano igay? Tapos paano itintin?
Please, para Oh, Pedro kay Raymond sir. galingan mo, sir. Galingan mo. Oh, subscribe niyo si Raymond, sir. lang malakas. Yung pinagawa po namin yung presidente. Okay. Yuhu! Oh, si Idol Regs. TBTBC. Yeah, mga padyak. Meron tayo mga bagong nakilala dito. Taga Ordaneta. Kilabban. Agi, managkilabban kayo. Shout out, shout out. Shout out sa Bitura Bikers. Yuhu! Taga Ordaneta. Baka may pag-usama. Ay, marami kayo. May sumali. Nakasama nyo. Dapat may sumali para may mapanood kayo. Ganda ng jersey nyo ah. Ganda pati sinama nyo pati yung ano, yung kalabaw. Oo. Represent na. Friendly ka pa, Jack. Kasi naubos yung sticker ah. Ay si ano? Nasaan na siya? Si Clarence. May jersey ako na eh, Team Nova. Sama to. Ha? Ada ka ba? Sumali da? Pasensya boss. Nagado kami kakailin. Sige yung mga 20 plus. Sir, shout out. Shoutout pala sa asawa ko, pinayagan ako pumunta sa Lingkupan. Sir, ano yung team nyo? Chikiro. Yan yung sinasabi ng girl na doon sa Balongaw. Sir, kumayak. Ano sir? Anong channel mo? Friendly ka pa, Jack, sir. Friendly ka ba, Jack? Sir. Panoorin yan. Ako yun sir ha? Sir, gawan natin ng vlog yung ano, bagong hotel doon sa Balongaw. Ang ganda daw, sabi ni Uncle Albert. Nakasama yata Sabay si... niyo sa kanina, di ba? Sila ano? Ay, nakamotor yata si sir eh. Oo, nakasasakay. Kasabay mo kanina. Oo. Sa 7-Eleven kayo naghihintay. Ben, sir. Sir. Ginagawa mo, sir? Alan. Sir. Ano kahapon kasabay ko rin ride. Sino, sir? Taga Rosales, Landor, Bernie. Si... Ikaw, di ba? Ikaw ang Bernie, no? Yes, sir, ako. Yung ang pangalan, meron siyang kahapon. Taga Rosales. Si Julius Dalope. Hindi ko Yung malaking katawan. Malaking lalaki. Si Julius. Naka-giant, sir. Oo, nakadali. Si Julius Dalope yun. Kasama din namin. Malapit tayo mo dito, wala pang kilometro. Dito ko na sila abangan. Aakyat pa sila eh. Tapos pupunta ako doon sa may ano, Papaya Trail. Sabay dito na yung Auntie Pinpin. Kailan, sir? Kailan? Ngayon? Ay, sir. Shoutout sa mga chikero na hindi pumunta rito. Wala kayo. Sir. Inuuna niyo yung pambababae. Kaya pala Team Chikero. Kay Kuya Albert Ulpinto. Sunday. Mga kapadyak, sa Sunday, sa Kalabisan tayo, version 1, version 2, version 3. Kasama si Friendly ka ba, Jack? Sir Manzano. Yeah, thank you. Sa mga asawa ko, pinayagan niyo ako mag-ano. Uy, mga asawa. Nadulas. Mga asawa. Chikero talaga. Joke lang. Joke lang para masaya na, sir. Panoorin ko ngayon. Sige na pagpayagan sa Sunday nga. Wala na. Wala na. Piliin ko siya. Pambababae ako, magbabay. Piliin ko siya eh. Babae o bye? Lalaki ako. Nakarecord siya, sir. Maganda yan mo, sir. Paunaway naman yung asawa ko. Ayos. Sir, Thank you, sir. Kasama yan sa ano, YouTube. Dito muna tayo, mga kapadyak. Habang umakyat mamaya, sasabayan ko sila. Tatakbo tayo. Yee! Ito po yung ano, kategory na 15 to 19 XC Challenge. Dito lang sa Lingkupan. Good luck sa mga participant. At ingat lang para hindi tayo magasgas. Ayos.
Nandun sila mga kapadyak ko, nandun. O, yan yung president namin. Ini-check niya kung okay na. O, ayan, oh, goal! Andyan na sila! Andyan na sila! Yun! Raymaster! Shout out! Raymaster, shout out! Oh, ang bilis! Nandyan na! Oh, mga mama, oh, ang lalakas! Ang dami nyo lang sumali. Doon, nasa taas na sila. Oh, right side mga boss. May nakalayo na. Boss! Kaya mo na! Yuhu! Mo ni baby ko. Ay. Ipong pang-11! Pang-11, Partakam! Habol! Stop! Nagmotura lang man ah. Habol, Ipong! Kaya! Pang-11! Ay shit, na-injury yung kasama namin. Kaya? Bakit ka? Sir! Bakit ka? Subscribe ko kayo kay Sir Friendly Kapadyak. Hi, hi! Ay, Raymaster din. 11 goal, Idol! Up 11 goal! Ito 11 goal ng 20, pwede na yun! Malapit lang yung go for goal, sige Idol! Pag 17 ka, kaya mo yan! 19-20! Oh, si boss! Boss! Si boss, boss! Si boss, boss! Yee! Idol, malapit lang! Sige, sige! Ano? 22! 23!
24, 25, 26. Teka, 20. 25, idol 25, 26. Ano pimasok na lawak? 27, happy di break awin 28 at 5. Idol, Naubusan na. saan nagyahon? Nagbibinanatan na nga dagos dyan. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, Sige ah. 37. Nabili ni Ipo ay. Sige. O yung Gopher Gold, break away mga idol. Ang layo, 500 meters. Wow. Idol, balik bike mon. Kaya ba niya sir? Kaya siya. Kaya o yung kaya, di ba sir? Taga ba ni? Dato di simeng lang ti starting ni. Yung nakablock. Oh, dato di simeng pling tak ti starting. Oy. Asidot bay, kaya. Mga mamaw. Woo! Grabe oh. Idol, pangupat. Ay ka man natatay. Sidagan, nasidag. Bani amin dagi doon niya. Taga ba ni lahat to? Masol pa lang. Mamaw na. Oh, timbangad dala, timbangad. Ah, timbangad. Yun. Alaga, alaga. Alaga ni Sir Jonathan. Oh, alaga ko yan eh. Oh, ay na, bastada! Apatok, top 10. Walo idol. Pangwalo. Banat, paring lode. Wala ba? Kaya. Oh, shout out sa pamangking ko. Miss ka na ni Lodi. Tawas. Oh, ang bilis. Ang bilis. Idol, ingat. Ah, panalo. Ang layo na. Break away. Oh, sobrang layo na yung mga sumusunod. Oh. Oh, ingat. Pangalawa ka, sir. Pangatlo, sir, pangatlo. Pwede ba yan? Pwede ba? Oh, yun yung pang-apat. Si Busneri yata yun ah. Si Busneri yata yun ah. Ah, iba. Ay, black no. Pang-apat no. Lodi, pang-apat. Kaya ba yan? 17 no. Nasa tuhod lang yan. Oh, shout out. Pangalan mo? Pangalan mo? Suli ako. Ah. Ito pang 5. Lodi, pang 5. Pang 6. Pang ilan na to? Pang 7. Kaya pa yan, Lodi. Ah, 15 to 19 years old to mga kapadyak na kategory. Mga kalakasan. Right. Mga takbong pogi lang tayo dito. Diba mga boss? Huwag kayong umaya. Oh, shout out. Out po. Shout kay mama. Yee! Oh, Lodi, ingat na. Kaya na si boss. Si boss. Pang 11, 12 yata si boss. Oh, ingat mga Lodi, ingat. Woo! Go Trevor! Boss, pang 11.
Hoy, tatadan! Ingat Lodi. Iyon o. Pinoy Pride. Friendly ka ba, Jack? Nasa cellphone. Ingat Lodi. Bye! Oh, bike, bike! Ride safe. Ride safe. Yes. Yes. Okay. Sige! Arigato nga. Ya idol. Adupan. Sangat. Ilan? Ayan mo na. Boss. Yoo. Ayos. Oo. Babaan mo na lang. Ay, hindi ko kaya yan. Tumo ko na. Dapat din natin rin pang-5. Pang-5 ka ha. Woo. Ay, marami na rin kasi nalo. Okay mga idol. Dali Pringok. Super goal. Jikadwana, jikadwana. Uy, sorry idol. Yun, top 2. Oo. Idol top 3. Ang saya. I love you. Tangumpat idol. Tangumpat. Oo, nag-remate yan, nag-remate yan. Nice. Iya kalian. Hey. Ay, di ba yan ay? Ano yung pang-ulo? Jini pang siyam. Pang naman na makamana natin. Ang tabuwi ah. Salbangan. Ay, salbangan. Serbahan. Walo, sir. Isang tamang. Re-rematihan ka nyo! Tayo! One, pang siyam. Nice. Yes. Oo, dyan na si Boss. Kamay ko na Boss! Oh, magingay! Goal! Pagkikipin yung kanila. Yan na! Ay, baka matumba ka! Nasinta. Videos mo na ka ba? Matanda ko open. Oh, heart. Sa ating budol. Dati mo Sa luyot. Timbudol. Tayog no, tayog. Opo. Mga kapadyak, awanting na.
Ito yung category 15 to 19. Lapit na kayo para mabigay na yung medal natin. Okay, top 10, number 10, 10th place. Number 80, race bed number 80. Number 80. From Team Lawak. Ito. Congrats, Idol. Salamat po. Yung lawak. Go kay Ali. Okay, 9th place. Nag-selfie ko yan. Race bed number 57. 7. GA. Jack. 57. Lazaro. GA. Direk. Baka Nakinig, represent natin. GA Lazaro. GA. Sublinton. na lang. 8th place. Race bed number 61. Number 61. 8th place, number 61. Boss. Lodi. Yun. Ayun. Mga tato ya. Ayun bata ni Bo, sir. Paikutan. Yun. Ni. Tayo. Ayun. Yun. 8th place. 7th place. Number 16. 1-6. Number 16. Number 16. Ayun, 16. 16, sir. Balik. Ya, taga balik. From balik. Pangilan na? 6. 6th place. Guwapo. Number 35. Bingo. Number 35. Pangalan ko. Pangalan ba? Pangalan ka. May isa pong hindi. May isang disqualify di ba kan disqualify? Yung sinasabi ko kanina yung disqualify. Dagang make shortcut. Win. Sige nung yung nagmam. Pinaka na sigod dito. Ang dang nag-isip. Naubati ka na. Display, number 35. Number 35. Hoy, number 35. 35. Siyak sa agay. Oh, bakit? Rumakan. Paniret na. 45 man. Yes, na. Oh, 5th place. 5th place. Adrian. Number 34. Number 34. Number 34. Eh, sayang, bagi ni. Number 34. 5th place. Sana all. Sana all may cash. Number 4, sir. Kaya tayo tayo kayo. Fourth, Balmonte. Balmonte. Number 4. Tama. Number 4, sir. Salamat po. Salamat kayo. Salamat, Shopee. Kumain na. Yung dalawang kangatan, di ba? Tama. Third place. Number 36. Nilo. Ano? Tilikod sir, tilikod kami. Pari rin, pari. Puro. Second place. Taga ba niya? Puliado. Bani mo naman, bani. Trim. Ay, ano to? Kasama rin na ano to? Dabi iba. Champion! Number 78, Villanueva. Jack! Tayo mo si Jack! Ang break away. Picture! Pangkon! Pangkon! Pinanaman ba gawin? Jack! Jack!
Nawawalang battle. Oh, kompleto no? Yung battle cage na may nawawalang Ito namin na. Picture na. Picture. May mga 15 to 19 category. Okay. Champion, second, third, hanggang sa 10. Ayos. Ayos. Okay. Congrats sa mga nanalo. Kamay-kamay na. Top 3. Group picture, pati yung mga nakatapos. Pati yung mga nakatapos. Mabalindore sa ligpusan. Isa pa, 1, 2. Yan. Lahat na kayo, lahat. Lahat. Muna, yung iba. 1, 2. Okay. Congrats sa PPBC FK. Success na race. Next week ulit. Oh, ito. Yan, tinlag na pa. Royal. Bangad. Ayos na. Team Bangat. Sana all. Sana all malakas mag-drop. Uyan na. Shout out kay Aaron na hindi nakasama. Papulot ka na dyan, mag-abong. Ah.